Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. So kahapon nga ay natanggap ng Miami Heat ang talo kontra sa Phoenix Suns sa score na 118-105. Nanguna dyan ang 23 points, 5 assists ni Eric Gordon, 22 points, 8 rebounds, 7 assists ni Devin Booker, 20 points, 8 rebounds, 7 assists din si Kevin Durant, at 19 points, 5 rebounds, and 7 assists si Bradley Beal. Ito na nga mga kaibigan ang ikapitong sunod na talo ng Miami Heat. May mali nga sa team na ito. Kompleto ang kanilang mga key players. Lahat naglalaro sila Jimmy Butler, Bam Adebayo, Tyler Hero, Duncan Robinson at iba pa. Ganun pa man, lagi nga ang ending nito ay talo. Hindi nga maganda ang fit ng team nila ngayon, which is weird dahil halos pareho lang naman ang kanilang mga key players from the past seasons. Ngunit alam nga natin na ang team ng Miami Heat ay hindi takot na gumawa ng mga galaw. At ngayon malapit na ang trade deadline at nagkakalat pa din sila, malakas nga ang tsansa na mabuwag ang team na ito. Si Tyler Hero at Duncan Robinson ay dalawang player na humahakot na matinding interes sa mga teams. Asahan nga na mga pangalan nila ay lilitaw sa mga trade rumors, lalo na kapag nagpatuloy ang hindi magandang takbo ng kanilang team at pagkasunod-sunod pa din ang kanilang mga talo. Sila ay may record ngayon na 24 wins and 23 losses. Yan ay number 7 pa din naman sa East. Ngunit malaki na nga ang agwat nila sa number 6 Indiana Pacers. Ganun pa man, isang talo lang nga at babagsak sila sa number 8 seed at dalawang talo naman para sa 9th seed. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Habang very exciting news naman ito para sa NBA and WNBA, ang kinikilala bilang greatest shooter of all time and all-time 3-pointers made leader sa NBA history, Stephen Curry, ay magkakaroon ng head-to-head matchup with reigning 3-point champion ng WNBA at WNBA single season record holder for 3-pointers made, Sabrina Ionescu. Trending nga last year ang 3-point contest performance si Sabrina nang gumawa siya ng record na 37 points. Sa 27 shot attempts niya nga ay 25 ang naipasok niya, habang sa NBA naman ay hawak ni Curry ang record na 31 points. So definitely matinding hamon din ito para kay Curry. May pride din nga dito. Ang WNBA ay gusto nga magpakilala at ipakita na kailangan silang irespeto din ng mga fans. So tiyak nga na magtutodo talaga ito. Habang si Curry naman ay kailangan depensahan ng kanyang titulo bilang greatest shooter of all time. And just imagine ang batikos na aabuti ni Steph kapag natalo siya sa 3-point shootout ng isang WNBA player. Si Sabrina Ionescu mga kaibigan ay nag-average nga last season ng 17.4 points, 7.1 rebounds, and 6.3 assists per game on 45% shooting sa 3 points and 93.1% naman sa free throw line. Gusto nyo ba ang bagong concept na ito ng 3-point contest? Habang sa game naman mamaya ng Philadelphia 76ers at ng Golden State Warriors ay listed si Joel Embiid bilang questionable. Ibig sabihin ay 50-50 pa nga kung maglalaro ba siya. Expected na dadaan pa din siya sa pregame warm-ups at game time decision siya kung maglalaro ba sa game na ito. Nakapag-miss na nga si Embiid ng total of 12 games ngayong season. Kapag na-miss niya pa itong game versus Warriors ay aangat na ito sa 13 games. Ibig sabihin ay kapag nagpahinga pa siya ng 4 na games sa buong regular season na ito, siya ay disqualified na sa MVP race dahil hindi na nga siya aabot sa 65 games na minimum. Bukod kay Embiid ay listed naman as out si Tyrese Maxey. So posibleng out nga versus Warriors ang dalawang key player ng Sixers mamaya. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?